Hello mga kablawix. Dito kami sa Simpansis. Lockdown dito. Tahimik dito sa paaralan. Kasi walang pasok. Ang ginagawa namin, nag-food trip kami mga kablawix. Nagluluto kami. Sabi na kasama ko, food trip, biyahe. Hindi pala. Nagluluto kami, nag-practice kami luto mga kablawix. Bisayang manok. Pupuli, nasa maayos kayo na kalagayan ngayon. Banta, dahil banta ngayon ang income. Coronavirus. Ayun, kasama ko mga kablawix, nagluluto ko. Nag-isa siya ng bisayang manok. Gutong bahay o gabi, gutong bahay nga sa yan. Yung sa tapos sa bahay, chef, gutong asawa to day ko ba? Ha? Yan is Castillo. Sige mag-uwi na nagbahay na. Hindi nyo alam kung Green ano Alga, ang dulo. kasama ko. Castillo po. Sige magbalik-balik nga. Hindi. Sobra na kayo. Sobra na yung mga comments nyo sa Facebook na tagol sa asawa ko. Sobra na kayo. Hindi nyo alam yung puro dulo. Alam ko ka lang. Sige magbalik. Sige siya nga. Ano man wala man nagtunod? Eh ano nga, sabihin mo ako ano puro dulo. Usap sa mga kanya na. Bugal-bugalan na lang lagi sa. Pili kung suka kayo isa. Correct. Pasok sa kanto nito. Lahi-lahi tag-service. Bisayang manok yan mga kablawix. Manok Bisaya ba? Sarap yan. Sa pare kinang batikulo na ron no. Pare yan, pare. Suka gamay Padre pa. Alga. Padre Alga. Yeah, si Valdis Anthony. Sama ko. Ako si Blaugaw. Blaugaw. Yeah, Rojidik Iko 35. Yung kusinero namin, oh. Sino yung gustong hire ng kusinero dito? Available kasi Iko. Iko. Wala taklop. Ay, taklob na. Nasaan taklob ba na? Walag taklob. Kunin ko yung takip sa kaldero, mga kablawix. Kanin namin mga kablawix, oh. Marami kanin. Sakta namin ng kamunggay, kalamunggay. Binigay ng LGU prize, binigyan kami. Ito, kamunggay. Tara, pre! Sana itlog ka na, magluto itlog ha. Hindi pa rin putak na eh. Kanang magprito? Ay, buka ka, mahulog. Mahulog, basta mo suka. Ibatin mo. Ibatin ba? Ito, ito mo ba? Simpansis College, founded 1962. Helmet. Oh, ito yung mga motor namin mga kablawix. Nakaparada. Oh. Kablawix. Magandang mga kuts mga kablawix. So, ice cream. Ako. Clean Alga. Sama ko. Mamaya mga kablawix, may isa pa kaming manok nakakatayin. Mamayang gabi. Tingnan nyo. Nandito sa loob sa guardhouse. Isang manok ko, katayin namin mamaya. Unang dinner. Oh, tapos na.
Anti-COVID yan. Anti-COVID. Yan ang hindi. Manok Bisaya, anti-COVID. Sabi ni Ano sa Roderick. sili? O sili. Si- Sili. Siling. Favorite na mga Ilocano. Ah, Bicolano. Tubig pre. Tubig. Tubig, kunin ko yung tubig. Sabaw. Tubig.